Oh, game. Napaka-sexy niya. Parang araw-araw siya nag-gym eh. Dito na lang tayo sa parlor ka. Ay, lamig. Excuse. Parang basa na ba yung bag ko? Umakyat ang walang sipon pag baba ko may sipon. Parang magka tayo, sumama na kami sipon ha. Hindi nga ako nakawa. Blue yan, blue. Blue. Okay, may gas yun. Lampasan. Ay, puto. Ay, shit. Ang sakit. Kawawa naman yung mga sapatos na. Sana hindi madumi yung may gas ko. Buti pa si ate, kabila ang Gatorade, oh. Parang dinamita lang, yun. Parang weapon, eh, oh. Parang mainit, ubos yan. Oo, mainit ubas yan. Baka may bangka dito, kuya. Oo nga, eh. Nandito tayo ngayon sa Eyewitness kung saan ang mga estudyante ito ay nilalakbay ang 1 kilometro paglalakad para lang mapasok sa eskwela. Lumipat ang aming team. Ito po, sa harapan ko ay isang batang badyaw. Uy, mayroon ng ano, safe house. Ang bilis ah. Sakto. Dire-diretso ba? Tatapon ko na itong contactless ko dahil wala nang makita sa kanan. Mapula na yung mata mo. Kaya nga, wala na akong makita sa kanan. Sino pa? Okay na po. Big boy na po ako, kuya. Big boy na ako. Walang tawanan ha? Hindi ko matanggal, ma-impact mata ko. Walang tawa na. Kuya, parang yung... Una kayo, para kuha yung ano, video. Bahala kayo, bibidyo kayo pag naadapa na kayo. Sa gitna lang apa. Sigurado ko ulit pag nadulas kami. Hindi ka namin. Tapos si kuya yung nadulas. Ang bully talaga nito. Kaya pala false kasi nadudulas tayo. Ibang false pala to. Mababa ko yung maano. Basta tandaan nyo, nasa YouTube lahat to mamaya. Bukas pala. Isang buwan ka bago mag-edit. Di ko na nga in-edit eh.
Wow, China oil. Pero delikado yung white ko na medyo. Tingnan ko nga mamaya. Yung white mo na na-edit na yan. Kanina pa ako nakakamig ng dami. Ang dami na. Gusto yung makatikim, de joke lang. Nagbabago. Ay, nagbabago. Nagbabago na yun. Kasi nagbabago na rin siya. Nagbabago ng taon na. Huwag kayo magmumura, tayo daanan naman. Hmm. Naiintindihan niya kaya yun? Naintindihan niya. Bago pwede magpalit ng brief. Hindi, sawa na tayo. Yan minamadali na natin. Di bali na madulas, malaglag. Sana dito rin mga 8 eh. Dito tayo sa kabila. Kuya, Junjun! Mapupunta ka sa ibang dimension. May secret. Hindi ba mga hirap dyan? Sa mga gantong high ice lang. Wow. Dito lang tayo mainit oh. Tara, ano tayo apoy. Kuya, ang hindi mo lang dito. Dito pa dumulas. Basta ano ba yung bag ko? Sabi mo waterproof yan. Oo. Ang loob. Hindi na. Hindi na basa. Hindi nang basa yung loob mo. Eh, di ba may dala kang gamot? Hindi yung set na ako. May nakot ka. Wala. By Jessic. O, pwede na yun. Ano yung nakot nito? Sindex. Kapampangan eh. Sindex. Ba, parang wala kang to kanina ya. Kuya? Kuya? Aro, magbaliktad tayong damit. Wala ko naman nangyayari sa... Uy, grabe siya. Hindi, nandito to kanina. Nanibago lang kayo kasi puro bato yung sa taas. Oo, minsan wala nang bato na sa... Nakalimutan natin yung binaanan. Ay, oo. Bago na naririnig ko na yung sasakyan. Ang sa highway. Basta na Di mga pagkakataon gusto kong makarinig ng tambutso ng sasakyan. ba, wala parang mga bitang. Ayun na. Okay lang yan, mababasa tayo. Bilisan natin.
Mas madulas yung di ko pinuntahan eh.